Mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa res bakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. Driver ng truck na naging sanhi ng karambola ng mga sasakyan sa Marcos Highway, sinampahan na ng reklamo. COMELEC, PNP at AFP tiniyak ang kahandaan sa pagsisimula ng local campaign period sa Cordillera. Ilang grupo at ahensya dismayado kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Mga nahuling asong gala sa Baguio, planong sabayang patayin. Baguio, gagawing creative entertainment hub ng North Luzon. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malem amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Sinampahan na ng reklamo ang driver ng truck na naging sanhi ng karambola ng mga sasakyan sa Marcos Highway kahapon. Para sa follow-up report, magbabalita, Ren de Guzman. Sinampahan na ng kasong reckless imprudence resulting in damage to properties and multiple physical injuries ang driver ng ELF truck. Kinilala itong si Mario Manalo, 56 na taong gulang at residente ng Bagong Silang, Caloocan City. Siya ang driver ng truck na nawalan ng preno dahilan para magkarambola ang 8 sasakyan at isang motorsiklo sa Marcos Highway, partikular sa Badiwan Tuba, Benguet, pasado alas 9 ng umaga kahapon. Hindi rabi in may jamay nga complainant na alami ti sworn statement na tag-file ti kaso iso nga na-inquest at nga agsapa jay driver ti truck. So far, urayan mi pa dyan na duma, tapnumot maalaan mi isod. Nakalabas na rin ang 5 sa 8 itinakbo sa Baguio General Hospital. Di lang gamin talo nga hantay nga na-release ti hospital nga ikot under observation da pa lang, ta adati accordingly, adati fracture da. So, idikal man hantay nga in-release ti hospital ta maobserbaran. Suwestyon naman ng ilang netizen, dapat maglagay na ng checkpoint sa Marcos Highway para i-monitor ang mga sasakyan lalo na ang mga truck. Awan ti planong makasta kasi ever since nga naging Marcos Highway bin palispis deta nga kalsada, amun metenon dagiti drivers ti dapat nga aramiden da nya. And then may sapay dagiti kapulisan tayo, kumurkurang tayo lang garudan ti kapulisan, may sapay deta nga ente or aramiden, and we know for a fact nga masapul nga skilled nga tao matlaang kumati mang aramid kit. Giit ng mga pulis, disiplina ng mga motorista ang pinaka-importante para makaiwas sa aksidente. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pagsisimula ng local campaign period ngayong araw, tiniyak ng COMELEC, PNP at AFP ang kahandaan nito sa Cordillera. Magbabalita, Charles Limon. Ngayong araw ang umpisa ng local campaign period sa bansa. Tiniyak naman ng mga kinaukulang ahensya ng gobyerno sa Cordillera ang kahandaan.
Inaasahan kasi ng COMELEC na magiging malaya ang ilang kandidatong mga ngampanya dahil na din sa pagiging alert level 1 ng Cordillera. Hindi na po kukuha ng permit sa COMELEC Control Center, COMELEC Campaign Committee. Pagka alert level 1 and 2. Basta po 70% po yung operational capacity pag mag-meeting po sila or mag-campaign sila sa loob po ng hotel. Pero nakahanda pa rin ang COMELEC na tumanggap o magbantay sa mga paglabag sa COMELEC guidelines ng pangangampanya. Tayo, we should always remember that we are still in a pandemic, as I have said, ano? Tulad ng, for example, hindi ka na basta papasok sa bahay ng mga kandida, ng mga botante kapag ikaw ay mangangampanya, kahit ikaw pa inimbita, bawal ang handshake, bawal ang pagkuha ng yung arm in arm, bawal magbigay ng pagkain during the campaign or the rally, kasi nga it will require for you to remove your face mask. Sa ngayon, tapos na ang pagsasanay ng mga guro na magsisilbing electoral boards at mga technical support staff sa halalan sa Cordillera. Sasalang naman sa pagsasanay ang mga Board of Canvassers ngayong Abril. Tiniyak naman ng Police Regional Office Cordillera ang kahandaan ngayong halalan. Tuloy-tuloy pa rin kasi ang kanilang aksyon sa pagsawata sa mga loose firearms. Kabuuan, meron na tayong 14 na gun violator na nahuli. 3 dito sa Abra, 4 sa Baguio, 1 sa Benguet, 1 sa Mountain Province. Then, tawag dito, nandyan din yung ating pagsasagawa ng off-lang katok. Yun naman yung ating inikayan. Mga loose firearms, yung may mga baril na naitago sa kanilang bahay o hindi na listo. Pinapasuko na lang natin sa kapulisan para ma-safekeeping. Gumawa na din ng aksyon ang pulisya sa mga pulis na mayroong kamag-anak na mga kandidato upang maiwasan ang anumang bahid ng pamumulitika. Tayo ng mga tao na may mga relative na tatakbo sa yung mga relative na tatakbo sa kanilang lugar. So ang ginawa ng ating regional director is nire-assign na itong mga to. At ang ating paalala dito is panatili natin yung pagiging non-partisanship natin kung saan wala tayong papanigan na kandidato. Naka-standby din ang deployment ng militar sa mga probinsya ng Cordillera na mayroong problema pa rin sa seguridad. Area ng Cordillera, we have the 53rd Engineer Brigade na kung saan ang mga battalions niya ay nandito sa Kalinga and Apayao ay nariyan ang 50 Infantry Battalion. At yan naman sa Ilocos Norte and Abra ay nandyan naman ang 24th IP. So, may mga nakagitin ng mga tropa ready to deploy anytime if in case na kinakailangan ng mga persa na sundalo to assist sa mga COMELEC-related activities in relation nga sa election 2022. So, nandun na ang ating 503rd Brigade din sila yung may hawak. Wala pang naitatalang election-related violence sa rehiyon. Pero nakahanda ang pulisya at militar sa anumang opensiba ng mga rebelde sa nalalapit na anibersaryo ng CPP-NPA sa March 29. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nananawagan naman ang probinsyano party list na taasan ang fuel subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa. Magbabalita si Tom Navarro. Nanawagan si ang probinsyano party list representative Alfred De Los Santos sa Kongreso na bukod sa mga PUV driver dapat ding pataasin ang subsidiya sa langis para sa mga magsasaka at mangingisda. Ito'y upang makatulong sa kanila na makaraos sa dagdag gastusin sa gasolina at iba pang kagamitan sa pagsasaka sa gitna ng pagbulusok ng presyo ng langis. Sila po ang may mga equipments na talagang kinakailangan yung gasolina. So very hard hit sila but unfortunately hindi sila makapagtaas ng presyo nila. So kawawa naman. So dapat may check and balance and dapat po mabigyan natin ng tamang ayuda na mapagpatuloy nila ang kanilang pagsasaka o pangingisda para po patuloy po ang kanilang hanap buhay. Ayon kay De Los Santos, posibleng maapektuhan ang presyo ng bilihin kung hindi matutugunan ang kulang na ayuda ng agricultural sector.
Anya pa, patuloy ang paglilibot at pakikiisa ng ang probinsyano party list sa sektor ng agrikultura upang makapanayam ang mga magsasaka at mangingisda sa iba't ibang parte ng bansa. Naririnig po talaga natin na napakarami pa pong problema kailangan ayusin, and agad-agad naman po namin itong nililista at ginagawa ng paraan once na makabalik tayo sa ating central office. Kamakailan lang pinangunahan din ng ang probinsyano party list ang groundbreaking ceremony ng multipurpose building sa Tuburan, Cebu noong March 18. Layo ng building na ito, magsilbing evacuation center para sa mga taga Cebu kapag may sakuna. Tom Navarro para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, ipinasakamay na ng DTI sa Baguio City Farmers Cooperative ang mga makinarya para sa pagpoproseso ng karne. Inaasahang makakatulong ito sa pagbangon ng ekonomiya ng lungsod. May kwento si Randy Guzman. Isa sa mga nakikitang paraan para makabangon ang ekonomiya ng Baguio City ay ang pagpapalakas at pagpapakilala sa mga produktong galing mismo rito. Good products that we were trying to identify nga kunata yung dayto nga product, it is really identified for the city of Baguio. Ito ano lagi jay rimwar nga suggestions like dayto bababasit nga longganisa dito yung Baguio. Di ba di pasupil anyo kay lagi jayan alabansa, yung mga something that are really identified with the city of Baguio. Kung mas tatangkilikin daw kasi ang mga produkto ng Baguio, kikita hindi lamang ang mga nagbebenta pero pati na rin ang lungsod. Dahil dito, sinimula ng Department of Trade and Industry ang proyektong Facility for Meat Processing. Isang pasilidad ang itinayo laman ang mga makinaryang magagamit para sa pagpoproseso ng mga produktong karne. Kaninang umaga, formal itong ipinasakamay sa Baguio City Farmers Cooperative. Ibig sabihin, libre na nila itong magagamit. Agriculture Cooperative is grateful to both DTI and LGU for this shared service facility made available to address these constraints to improve MSME's productivity, competitiveness, to provide jobs and livelihood, to provide machineries, tools, equipments. Pero may hamon sa mga benepisyaryo ang Baguio City Veterinary Office na kanilang makakatuwang sa nasabing proyekto. But let's challenge ourselves. Na itong project na tinulong sa atin, nakakatulong sa ating pamilya, makakatulong sa komunidad natin, makakatulong sa buong Baguio. Kaya livelihood project ito na tinulong sa atin, kailangan buhay. Should always be alive. Hindi pwedeng mamatay. Hindi nabanggit ng DTI kanina, ang binigay lang sa atin 2 years. If we fail to operate this as a facility, mahina ang production, hindi natin kaya babawian nila yan. Doon sa mga na pinirmahan natin kanina. Kaya nga siguraduhin natin, so with us, with LGU as the cooperator, as beneficiaries, siguraduhin natin, gamitin natin yan. Pinag-uusapan pa kung magkano ang bayad sa mga hindi miyembro ng BCFC na nais makigamit sa pasilidad at mga makinarya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Idinadaing naman ngayon ng mga delivery rider ang kawalan ng parking area. May kwento si Rafael Pacleb. Dahil sa pandemya, patok ang Delivery Express. Pero madalas silang hinuhuli ng mga traffic enforcer dahil sa illegal parking o road obstruction. Oo, lahat naman ng rider na experience na yan. Lalo na pag sa gitna ng town, ganun. Malaking abala raw ito sa kanila. Kasi is yung oras namin. Imbis na nagbabiyahe kami, naaabala kami dahil gusto lang namin bayaran yung ticket namin. Ganun. Malaking tulong daw sa mga riders kung magkakaroon ng pay parking sa mga designated area.
kasi doon kasi kada parking 10 pesos. Kung ilang beses kayo parking doon, 10 kamo na, 100 na yun. Mahal pa ng gasolina. Kasi pick up and go lang kami eh. 5 minutes yung 10 minutes lang yung pinakamatagal. Kaya dapat may free parking mga delivery. Ayon naman sa Public Order and Safety Division o POSD, dapat ang mga establishments ay may sarili silang paradahan na pinoprovide para sa mga delivery riders. Yes, sir. Kung sakali man ay wala ito, mag-suggest sila ng location para meron isang parang communal parking area para sa mga nearby establishments. Suggestion naman ng Traffic Enforcement Unit sa mga rider. Siguro ang the best dyan is i-clarify muna yung transaction prior na i-deliver. Dahil siyempre ilulukit pa yung lugar, hindi naman kung hindi nila kabisado, siyempre talagang loss nila yon dahil ang hinahabol nila dyan isa is yung oras nila, yung panahon. Payo ng Traffic Management Working Group, sundin na lamang muna ng mga rider kung ano ang mga rules and regulations sa traffic para makaiwas sa aberya. Rafael Paclob para sa Luzon Headlines. Alert Level 1, balik na ang mga jeepney and other public utility vehicles. The crowds are moving in. So we warn again our commuters. Pag ang isang pasahero ay hinaras inside a public utility vehicle, for example, by a jeepney driver or a co-passenger na gumagawa ng lewd comments about her body or tinitignan with malice or habang bumabiyahe nagsasabi ng green jokes. This is a violation of Republic Act 11313, otherwise known as the Safe Spaces Act. Ang sabi dito, pinagbabawal and kinoconsider na sexual harassment, yung talking about the body of a passenger or yung tinititigan hanggang matunaw yung pasahero or nagsasabi ng mga green jokes in the presence of passengers. And this is precisely punished by Section 4 ng Republic Act na yan. And ito yung sinasabi nilang gender-based laws na not only applicable to jeeps but it can be applicable to streets and public places, buildings, schools, churches, restaurants, malls, washrooms, bars, internet shops, public market, lahat ng transportation terminals, public utility vehicles, kahit sa eroplano, is considered as part of this law. And ang fine dito po ay 1,000 pesos up to 100,000 pesos fine. And of course, meron ding imprisonment of 6 days to 6 months in prison. Aside from the penalties imposed by the law, sabi dito ang Land Transportation Office may cancel the license of the perpetrator. So pag ikaw ay jeepney driver, bus driver, o kaya piloto, and you do these acts against the passengers, your license to drive, your license to operate may be canceled by the LTO, LTFRB, or the Civil Aeronautics Board for the pilots. This is especially dedicated to our women as it is still Women's Month. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, ilang grupo at ahensya dismayado kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Yan at iba pang balita. Abangan!
The renewable energy resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang grupo at ahensya kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong kaugnay pa rin sa usaping red tagging. Magbabalita, Ren de Guzman. Inuulan ngayon ng batikos si Baguio City Mayor Benjamin Magalong dahil sa kanyang utos na ipagbawal ang anumang klase ng red tagging sa lungsod.
Dagdag pa rito ang pakikipag-usap sa ilang mga grupo at individual na biktima ng red tagging. Nagsuman lang sila ng kanilang mga sentiments, especially dun sa issue ng red tagging, dun sa na-expose sila and bakit na nabibilify sila sa yung verification sa social media. And we gave them an assurance na dito sa Baguio they're safe and that we were going to undertake measures that will ensure that they are safe and at the same time address itong verification sa social media. Sinundan pa ito ng Facebook post ng Kabataan Party List kung saan makikita ang kanilang representative na si Sara Ilago kasama si Mayor Magalong. Isa sa mga bumatikos ay ang Movement of United Mothers Against Terrorism. Sa kanilang pahayag, sinabing nakaupo pa raw si Mayor Magalong sa PNP nang masawi ang isang Baguio student sa Ilocos Sur matapos sumapi sa Kabataan Party List. Inimbitahan din nila ito na makinig sa mga kwento ng mga inang nawalan ng anak dahil sa pagsali sa NPA. Una na ring nagpahayag ng pagkadismaya si Undersecretary Lorraine Badoy ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC at sinabing prinoprotektahan ni Mayor Magalong ang Kabataan Party List at Cordillera People's Alliance na alam naman umano niyang mga pasimuno sa pamimilog ng ulo ng mga kabataan para sumama sa CPP, NPA, NDF. Maging ang utos niyang pagbawalan ang mga pulis sa paglalagay ng mga banner kontra sa mga aktivistang grupo ay paglabagaan niya sa direktiba ni Presidente Duterte na tuldukan ang insurhensya. Nakakasakit na after all these years na serbisyo, fighting the insurgents from the time I graduated in 1982 until I was in the Special Action Force. I was leading my men up front, not from the rear, fighting these communist terrorists. Pero sa isang iglap, parang nawala na lang. You know, while stories, they empower. Alam mo yung stories, they empower, they humanize. They bring good tidings. Ganyan ang mga kwento eh. Pero yung mga kwento, o kaya stories that are intended to malign and tainted with negative thoughts, these are the things that rob people of their dignity. Naniniwala rin daw siyang hindi miyembro ng NPA ang mga ito. Alam mo kasi yung grupo na aktivista doon, marami rin naman silang activist lang eh. They have some issues with government. But they will never resort to violence and ally themselves with the CPP-NPA. Hinamon din niya si Undersecretary Badoy ng isang debate para patunayang hindi niya kinukontra ang mga programa laban sa terorismo. Wala pa namang pahayag si Badoy ukol sa hamon na ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, kasado na ang panibagong edisyon ng Search for Outstanding Citizens ng Baguio City. May kwento si Chara Nicolas. Inaanyayaan ng pamahalaang lungsod ang mga taga-Baguio na mag-nominate para sa Search for Outstanding Citizens ng lungsod. Lalo na po sa mga kasamahan natin sa media na kayo po ang maraming nalalaman tungkol dito. Lalo na po sa mga nagsiservisyo sa community service. And alam ko po na nag-extra effort kayo. Kaya magpapatulong po kami na hanapin natin ang mga karapat-dapat na mabigyan ng award. Ibinahagi rin ng organisasyon ang mga kwalifikasyon. Of Baguio for at least 10 years. For at least 10 years, though not necessarily continuous, but still maintains ties with the city. Okay? Then number 2 must be a person of integrity and good moral character. So should not be convicted of any crime or offense, whether criminal, civil, or administrative. Have a good reputation, credibility, and respectability to the community. And number 3 must not have been a previous Baguio Day awardee. Then last is must have significantly contributed to the welfare and development, growth and prestige of the city.
and its constituents by directly and actively initiating and implementing projects and programs. Ayon sa Society of Outstanding Citizens of Baguio, ang hinahanap ng mga individual ay dapat may mahalagang kontribusyon sa community service, arts and culture, at professional service. Layunin din ng organisasyon na pumili ng mga taong magsisilbing inspirasyon sa mga mamamayan, lalo na sa kabataan. Ito is, we're just parang novel prize, yung ma-acknowledge natin at makahanap tayo ng mga model citizens of Baguio na pwedeng gawin natin inspirasyon, lalong-lalo na sa mga kabataan. Na na-appreciate, na-acknowledge, na-recognize yung mismong nagkaroon ng award, nagiging significant din siya kasi it's more of yun, knowledge, awareness na din sa ibang tao na may mga nangyayari palang ganito. At saka, nagiging inspiration and lesson din na din yung mga story din ng iba sa kanila. Kasi nga, kahit na achievement man lang ito ng isang tao, pwede itong maka-epekto din sa ibang tao. Nagsimula ang nominasyon noong 15 ng Marso at magtatapos sa 17 ng Hulyo. Ang mga napiling individual ay gagantimpalahan sa pagdiriwang ng Baguio Day sa 1 ng Setyembre. Tiara Nicolas, News Force, North Luzon. Vaccination in bloom din ngayon ang Session Road para may pagpatuloy ang pagbabakuna sa mga residente at turista laban sa COVID-19. Magbabalita, Christine Macalinaw. Hindi lamang pagkain at bilihin ang tampok sa Session Road dahil ang vaccination sites dito in bloom rin. Ito ay isa sa dulot ng pagkawala ng malalaking vaccination sites sa mga pangunahing lugar para magpabakuna laban COVID, gaya ng St. Louis University at University of Baguio. Nagbalik na kasi ng face-to-face classes sa dalawang universidad. And SLU, babalik na sa face-to-face, kaya yung mga sites namin doon wala na. So magiging setup na ngayon, barangay to barangay na kami. So this is one of the barangay, Malcolm Square, barangay din sa upper session, another barangay. So may Ayon sa mga frontliner, marami pa rin ang mga first dosers. Anya, hindi lamang mga lokal ang maaaring magpabakuna. Maraming mabakunahan dito kasi daanan ng mga tao, kaya nag-put up kami ng post dito. So we will be catering all, hindi lang taga Baguio, kahit outside Baguio na gusto magpabakuna, open kami for vaccination. Sabi ko kanina for convenience kasi ngayon lang kami nalipat dito sa Baguio. Bukod sa COVID vaccination stalls, mayroon ding libreng HIV screening. Matatagpuan ang dalawang vaccination stalls sa Malcolm Square at Father Carlos Street. Sa mga nais magpabakuna laban COVID, bukas ang vaccination stalls hanggang Linggo, alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Tom Navarro para sa Luzon Headlines. Baguio City, gagawing creative entertainment hub ng North Luzon. Ang kwento, susunod na. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa bow!
Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Patuloy ang pagdami ng mga nahuhuling asong gala sa Baguio City dahil wala ng interesadong kumupkop. Planong isailalim ang mga ito sa tinatawag na euthanasia. May kwento si Hazel Orsal. Patuloy ang pagdami ng nahuhuling asong gala sa Baguio City. Since January up to date, meron tayong estimated 650 dogs impounded na. And then around mga 70 to 80% naman is na-reclaim na sila. Yung naiiwan dito is up for adoption na sila. Pangamba naman ng isang animal welfare advocate and founder. Ang dami din ngayon for adoption na hindi na na-adopt kasi wala na talaga adopters. Yung mga nagpapascreen na mga taga-baba na, wala na mostly sa Baguio kasi halos lahat naka-adopt na. Aside from that, marami pa rin kung nire-report yung mga animal cruelty or yung parang yung last abandonment, neglect. Kung patuloy na dadami ang mahuhuling mga aso, posibleng hindi na nila mapigilan pa ang pagsasagawa ng euthanasia. For them to realize that these animals have lives, they have rights as well na parang hindi masyadong alam ng mga tao. So, so sa LGU din natin, sana they make a campaign or a program then for responsible pet education. Sana, yun ang una. And then, yun nga, penalizing irresponsible owners kasi hindi matatapos yung strays, yung abandonment, if hindi naman na-penalize yung dapat na-penalize. So, yung mga dogs na nagsasuffer. And sa pound naman, yung mga pwede pa sana mag-adopt instead of buying a dog or, getting one na bili pa. Why not adopt from the city pound? Sang-ayon naman ang isang for-parent o kuldito. So for me,
dapat responsibilidad mo na alagaan, mahalin at ibigay yung pangangailangan ng yung mga alaga. Ayun na nga, pinasok mo na yun eh. It's your responsibility na dapat hanggang sa ito na ay mawalan na ng buhay, dapat andun ka pa rin sa tabi nila. Sa ngayon, patuloy pa rin isinusulong ng City Veterinary Office at ng NGOs ang Adopt Before You Shop campaign upang may ligtas mula sa euthanasia ang mga aso sa City Pound. Sa mga interesadong mag-adopt, magdala lamang ng mga sumusunod: valid ID at barangay certificate na nagsasabing residente ka ng iyong barangay at may kapasidad kang mag-alaga ng aso at walang anumang pagtutol ng iyong kapitbahay. Huwag ring kakalimutan ang dog cage, adoption fee na 650 pesos at registration fee na 50 pesos. Mas mainam din kung ikaw ay residente ng Baguio City para mas madaling makapag-adopt. Para naman sa iba pang mga katanungan ukol sa adoption, bumisita lamang sa City Veterinary and Agriculture Office. Hazel Orsal para sa Luzon Headlines. Creative economy ang isa sa mga nakikitang magpapabilis sa pagbangon ng Baguio mula sa pandemya. Sa Baguio City, unti-unti na itong naisusulong. May kwento si Charles Limon. I know. I'm pretty sure I made it. Ito ang short animated film na pinamagatang Perinoia. Isa ito sa libu-libong short animated film sa bansa. Sa Baguio City, patuloy na sumisikat ang digital arts. Para mas makilala, nagsagawa ng seminar ang Cordillera School of Digital Arts. Ito ang kauna-unahang digital arts school sa rehiyon. Creation. As you know, content creation is in demand globally. And we're doing it in partnership with the Creative Content Creators Association of the Philippines and the Animation Council of the Philippines. So it's more specialized, no? More focused, more in-depth in narrative development, in a story, and then the other one is for animation work. Mula Maynila, dumalo sila John at Roma sa seminar. Naisipan ko lang na, syempre, para madagdagan din yung kaalaman ko about Photoshop and animation. These computer are in demand, so digital arts will boom in the future. So I believe to learn more is a good idea. Suportado rin ng Creative Council ng Baguio City ang pag-usbong ng digital arts sa lungsod. That Baguio should become a hub for a digital industry, digital creative industry is going to happen very soon. The elements are already there, and I hope they will not leave us. And with you as a new practitioners and creatives venturing into the digital industry, we have a very bright future, no, for the digital creative industry in Baguio City. Pero kahit malaki ang potensyal nito, kailangan itong kilalanin at suportahan ng pamahalaan. As principal author of Congressman Tof de Venecia, there is a Creative Industry Development Act that has passed Congress and is now being in Senate for enactment as a bill. If this bill happens, this formally recognizes animation as an industry that has to be prioritized here in the Philippines. This also says that animation is an industry that is formally recognized and supported by the government. Sa ngayon, katuwang ng Cordillera School for Digital Arts ang iba't ibang malalaking kumpanya para sa mga bagong animators.
Ang Dapayan Seminar for Digital Arts ay bahagi ng Montañosa Film Festival. Charles Nicolimon, News Force North Luzon. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.